Ayan, sasagutin ko lang isang tanong ni Paul Dragonil. Okay, hi, newbie lang po ako. Tanong ko lang, karamihan nakita ko sa YouTube pwedeng kumita ng dollar. Pero may nakita akong option na pwede mong ibahin, papuntang euro. Ano yon? Euro kikitain mo? Okay, sa Fiverr ang tinutukoy niya. Hindi po. Okay? Default niya ay in US dollars. Now, pwede mo rin siyang i-change lang yung currency para malaman mo kung ano yung halaga niya in other currency. Okay? Like for example, ayaw ko man itong ulit-ulitin pakita, but I have to. Kasi wala naman akong iba. Okay? Like sa taas, ito makikita mo. Okay? Then, change currency. Yan, euro. So, papalit siya dito. Instead of Philippine money, magiging euro siya. Okay? So, dito, ganun pa rin. Kasi naka-default ang US dollars. Okay? Sana nasagot ko ang tanong mo, Paul. May katanungan ka, punta lang sa Fiverr Fever sa YouTube channel. Maraming salamat.